Eto mga kaaksyon, kahapon lamang isang bangkay ng 82 years old na inilibing na nitong Sabado ay natagpuang nakabulagta at wala ng saplot. Reklamo ng panganay na anak na si Analea Balbin Bismonte. Hinukay daw ang bangkay ng kanyang nanay at hinila palayo almost 100 meters away sa puntod at dito hinalay umano. Para sa reklamong ito, kasama natin ngayon si Analea. Magandang hapon po sa inyo. Nakikiramay po kami sa inyo pong buong pamilya sa wala po ng inyong nanay. Paano po nakaabot sa inyo pong kaalaman ito pong nangyari sa bangkay ng inyo pong nanay? Po nasa paglalaba. Yung kapatid ko po nagtapon ng basura. Yung isa po nasa likodan. Kasi po, mag-uuwi na po kami ng mga ginamit na gamit sa lamay. Meron pong lumapit sa kapatid ko, yung kagawad po namin si Kagawan, Jan Bedes. Sumunod po dun sa kapatid ko sa pagtapon ng basura hanggang daw sa bahay. Tapos hindi po siya makapagsalita ng direkta sa kapatid ko sa pangyari. Hinanap niya po yung pamangkin ko kung nasan daw. Tapos sabi ng kapatid ko, bakit hinahanap? Hindi, sabi niya po, hindi po ba niyo alam? Ang alin po, yung taol po ng nanay ko, nasa baba na po. Nasa pangatlong patong po ang taol ng nanay ko eh. Naibaba po yun. Tapos yung taol lang pong nasa baba, buka, yung patay po, wala po doon. Nakita po namin yung bangkay ng nanay ko doon po, sa unahan pa, nakadapa. Ano po siya, naka-diaper po siya nung kalibing. Nung oras pong yun, wala na po siyang diaper. Okay. So, ibig sabihin, ipinaalam po sa inyo ng kagawad sa paraan po ng inyong pamangkin. Ng kapatid ko po. Ng kapatid niyo po. Ngayon, sa pagkakabanggit niyo po, nasa pangatlong apartment po, style po yung yan. apartment po. Tapos, yung kabaong po, nasa baba na, wala na po doon yung bangkay ng nanay ninyo. Saka basag na po yung salamin. Basag na. Opo. So, pati po yung, yung pader po, talagang tiniktik po. Yung harapan lang po, yung sara lang po ng pader. Kasi para po yung box. Tapos yung harapan lang Anong oras po ba ito nakarating po sa inyong kaalaman? 8 a.m. po. 8 a.m. So, Opo. nakita po ninyo, nagsipuntahan po kayo sa sementeryo, nakita po ninyo Oo. mga anong oras na? Mga 8:10 po, 8:05, ganun po, 8:05. Okay. Naka-cordon na po yung palibot ng cemetery. Nandun po yung kabaong ng nanay ko sa baba. Bukas na po. Nakakordon na. Meaning to say, Nandun, nauna na po yung mga polis. nakarating na din po Opo. sa kaalaman ng otoridad. Opo. Opo. Kasi meron daw po yung superterero daw po, pinaalam dun sa kapitan. Then yung kapitan po ang tumawag sa pulis. Opo. Nung nakita po ninyo yung nanay po ninyo, sabi niyo po wala na po yung diaper na suot po niya nung inilibing. Natanggal na po yun, wala na po. Wala na po. Nandun po sa isa siyang sulok, yung panty sa kayong diaper magkasama. Magkasama. Opo. Kumusta po yung itsura ng nanay po Diyos ninyo? ko Yung po, katawan hindi po makatao yung ginawa nila sa nanay ko. Nakadapa po yung nanay ko dun sa lupa, nakasubsob. And then ito pong hita niya, nakapikrat. Hindi ko po, halos hindi ko po siya matignan. Kasi po nanay ko po, na-confine sa ospital, hindi ko po siya pinatubuhan. Ayoko pong masaktan siya. Tapos, ganun lang po gagawin nila sa nanay ko. Makahayo po yung ginawa nila. Sobra po yun. Halos kita na po yung bat niya, pati yung kanyang katago-tago na iniipit-ipit niya. Hindi ko po alam kung paano nila nagawa sa nanay ko yun. So, sa tingin niyo po, ano po yung, meron po ba kayong idea kung ano po yung ginawa po ng mga taong ito sa nanay po ninyo? Kasi binabanggit niyo po hindi makatao. Hindi po. Opo. Hindi pwede pong hinalay po nilang nanay ko. Hinalay po siguro yun. Nagpaano na po kami ng soko, nagpa-autopsy po kami para makita namin kung ano. Pero base po sa tingin namin, hinalay po nila Hinalay. nanay ko. Yun po yung hinala po ninyo, hinalay. Sa tingin niyo po mga ilang tao po ba? Hindi ko po maano kung ilan. Pero talaga niya ako, hindi ko po Opo, ano yung... matanong din po kita ate, ano? Kasi patay na po yung nanay po ninyo, nailibing na. Sa hinala po ninyo, hinalay pa. Sa tingin po ninyo, meron po bang taong kayong nalalaman na posibleng may kinalaman or may kagagawan po sa ganito pong pangyayari sa nanay po ninyo? Wala po kaming alam na na kaaway ng nanay ko. Mabait po ang nanay ko. Makijus po siya. Marami po siyang kaibigan.
Wala po kaming alam. Kaya ano po kami, clueless po talaga kami kung sino po at saan po nanggagaling yung galit o Opo. galit po nung gumawa Wala sa kanya. po kayong nalalaman na meron pong may galit sa nanay Wala po ninyo. po. How about doon naman po sa ibang side or ibang anggulo? Kung wala pong nagagalit, meron po bang tao na parang nasisiraan na ng bait or parang may kagustuhan po talaga or gustong-gusto po yung nanay ninyo na hanggang sa huli po, hanggang po sa kanyang kabilang buhay ay meron pa pong pagnanasa sa nanay po ninyo? Wala po kasi hindi naman po lumalabas ng bahay ang nanay ko. Nasa bahay lang po siya. Lalabas lang po siya pag nung malakas pa po siya. Ano po kasi siya member po siya sa simbahan, PPC siya, simbahan, bahay lang po siya. Tapos minsan po, yung sa senior citizen, naging officer po, yun lang po routine niya. Mhm. Wala po kaming alam. Opo. Meron ka na rin po bang mga narinig ng mga ganitong kaparehas na insidente noon po na merong nangyayaring ganito po doon mismo sa sementeryong Wala kung po. saan po inilibing Ito ang lang nanay po, niyo? first time po ito na ginawa, na ganun pang ginawa. Parang hindi ko po talaga maisip kung bakit nila gawa yun. Makademonyong gawa. Ano po, sa parte po namin magkakapatid, masakit po yun. Opo. Hilahin ang magulang mo mula doon sa taol niya, hilahin, kalat ka rin agad sa kabilang itapon. Yung tatay po ba ninyo buhay pa rin? Patay na po, 7 din. years na po. So, kumusta po kayo ngayon na magkakapatid? Ilan po kayong magkakapatid? 3 lang po kami. 3. Kumusta po kayo nung nalaman niyo po yung ganito po yung nangyaring sa sitwasyon ng bangkay po ng nanay po ninyo? Ako, durog na durog po kami magkakapatid. Hindi po namin alam kung bakit nila nagawa yun. Sabi ko po, makikita ko lang siya, papadama ko sa kanya yung pinagawa niya sa nanay ko. Sabi ko, may mga kapatid siya, may magulang siya, doble ang babalik sa kanila. Hustisya po ang hinihingi namin ng pamilya ko, ng kapatid ko. So hanggang ngayon, blinded po kayo kung Opo, sino wala po yung kaming alam may kung gawa sino po nito. talaga ang gumawa nito. Kung makikita nyo po or madadakip na malalaman po ng mga pulisya kung sino po yung may kagawa nito, ano po yung gusto mong sabihin po sa kanya pag nakita mo po sa personal? Ano ang kasalanan ng nanay ko sa inyo? Bakit nyo ginawa ito? Sabi ko, hindi nila mababayaran yung sakit na naramdaman namin magkakapatid. Nung makita namin itsura ng nanay ko. Napakalinis po niya nung ipinasok namin at inilibing. Tinutokso nga po namin siya na, "Nako, ang ganda mo, nakalipstick ka." Ang ganda niya, ang linis niya po tignan. Tapos, ay, hindi ko po maano kung ang dumi-dumi niya po. Nakasubsob siya dun sa lupa. Pag angat po sa kanya, ang laki po ng sugat niya dito sa muka, dito sa taas. So patay Then, na nagkaroon pa ng sugat. Hindi ko po alam kung saan nanggaling yung sugat yun, kung baka po sa pagbasag nung o talagang sino. Ang laki po ng oklap ng dito sa akin. Opo. So napakasakit po Opo, sobra po. nawala na po yung nanay po Opo. ninyo, ganun pa po yung Opo. kanyang naranasan. Nagluluksa ka po kami sa pagkamatay. Sabi namin, tanggapin natin ito kasi nandyan na yan. Tapos ito pong dumating na ito, sobra po to. Sabi ko nga, kung makikita lang namin siya, kung talaga makitabi ko, pasunto kami. Opo. Ngayon po ba nailibing na ulit po ang nanay po ninyo? Kanina pong 8 po. Dinala po ulit namin sa Beher. So yan po yung itsura po ng nanay po ninyo ng matagpuan. Opo, nakaganyan po siya, nakabiklat po siyang nakadapa. Grabe naman talaga, ano? Nakaganyan po Hindi siya. talaga gawain ng Opo. ng isang taong meron pong maayos na pag-iisip. Patay Sobra na, po, ginanyan pa. Opo, makahayop po. Talagang makahayop po na Ginawa yan. niya. So ano po yung plano po ninyo ngayon na ano po yung desisyon ng inyo pong mga kapatid sa pangyayari pong ito sa nanay po ninyo? Hustisya po ang kailangan po namin na pagbayaran po niya ang ginawa niya sa nanay ko. Sobra Ito po nanay, makakausap din po natin ngayon si Danilo Ballester Sr., ang kapitan po ng inyong barangay sa San Isidro, Santo Domingo, Albay. Ito pong bangkay ni nanay ay mga anong oras po ninyo nakita? Kasama po ba kayo na nagpunta po doon sa mismong sementeryo na pinaglibingan po nitong biktima? Opo, siguro po bago mag alas 7 ng umaga, gagaling po lang po sa bayan kasi nagsimba po yung anak ko. Opo. Pagdating po dyan sa may area ng sementeryo, tinawag ako ng sepulturero at saka ng isa kong kagawad. Nai-report sa akin na yung isang ataol doon ay wala nang laman. So, ang ginawa ko po,
automatic pumasok po ako doon sa sementeryo. Tiningnan ko talaga kung ano talagang tunay na nangyari. Sabi ko nga, sa unang pag-presumption ko sabi ko, paano nangyari ito at nasaan yung bangkay? Yun unang ang pumasok sa isip ko. Sino gumawa nito? Tapos, saan dinala yung bangkay? So ibig sabihin po, Kap, nung nagpunta po kayo doon sa sementeryo, agad na nakita po ninyo yung kabaong, pero wala na po doon yung bangkay. Wala na po yung bangkay. Opo. Pagkataon po, nandun din yung isang police car sa may harapan ng sementeryo. In-approach ko po siya at sinabi ko sa kanya na may natagpuan kami ngayon, may report na may bangkay na inalis sa yung pinaglibingan sa kanya, nandun na sa baba, kasi nasa third floor yun Opo. Nasa baba na, wala na yung bangkay. So automatic din po yung police po ng Santo Domingo na naandun, pumunta po doon sa area and tumawag na rin po doon sa investigation nila para po matingnan yung pangyayari. Opo. Opo. Eto po ba, Kap, ay unang beses na nangyari po dyan po sa inyong barangay na meron pong nakalibing na hinukay pa at posible daw po na hinalay pa? Sa ngayon po, sa pagkakalam ko po, wala pang nangyayaring ganito kasi sa tagal ko na rin po dito, since birth, nandito na ako. Wala po ganitong mga pangyayari. Ang ano ko lang po, hindi ko maubos maisip kung ano talaga yung kanyang pinakaplano, kung pagnanakawan or gagahasain. Kasi po, during the time, hindi pa po namin nakikita yung bangkay. Opo. Dahil sa pangyayari ito, Kap, ano po yung aksyon na ginawa po ninyo at ano po yung magkaroon po ng kalinawan din po? Ito pong nangyaring insidente dyan po sa loob ng sementeryo. Ang sunod po na ginawa namin sa tulong po ng isa kong kagawad, si Kagawad Rene Buen, saka yung si Pulturero na si Bernard Longasa, naghanap po kami doon sa area kung talagang makukuha namin yung bangkay doon sa lugar mismo. And sa tulong po nung si Pulturero at ni Kagawad, may traces kaming nakita yung diaper niya na nandun sa isang area. Sinundan po nung mga bakas ng mga buhok niya na nandun pa na yung mga nicho. Then sa dulo po, mga 100 meters, doon din po talaga nakita namin yung bangkay na bakit po nakarating doon. Parang imposible kasi bakit kailangan dalhin pa doon? Ano talagang motibo? Ba't dinala pa malayo pa? Almost 100 meters Opo. So sa inyo po, dahil kayo mismo, Kap, ay nahihiwagaan sa pangyayaring pong ito, sa inyo pong pagkakarkulo, meron po bang, sa tingin nyo, hinalay po ba itong bangkay? Kung pagpamasdan po kasi yung bangkay, very private baga po, nasabihin natin, na open na yung private part niya, well, para mapapag-isip ka po. So, Opo. siguro madidepende na lang yan po sa investigasyon ng mga otoridad kung ano talaga po yung talagang nangyari dyan. Kasi mahirap po mag-conclude kasi hindi po natin actual na nakita yung pangyayari. Opo. So, maraming salamat po, Kapitan, at makikipag-ugnayan na lang po kami sa muli sa inyo po kung ano po yung mga latest update dito po sa pangyayaring ito. Maraming salamat po, Kapitan. Sa kabilang linya na rin ng telepono, si Police Staff Sergeant Ian Francis Brescia, ang investigator on case ng Santo Domingo Municipal Police Station. Opo, Sargento Sir, ito po bang ng pangyayari po dyan po sa sementeryo ay naipaabot na po ba itong reklamo dyan po sa inyong tanggapan? Opo ma'am, sa katunayan nga po, yung nakaabot po yun sa aming tanggapan po dito sa Santo Domingo MPS, agad naman po kaming pumunta po doon sa sinasabing area, doon nga po sa public cemetery, Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. At agad po kaming nagsagawa ng investigation po doon sa sa area po. Opo, sa karamihan na sarhento ng mga reklamo or kaso na idinulog po dyan sa inyong tanggapan, eto po ba yung unang beses na ganito po yung naging sitwasyon at
reklamo dyan po sa inyong tanggapan? First time ko po itong mag-experience ng ganito pong kaso. At dito po sa station namin, ma'am, is first time din po ito. Opo, so sa inyo pong pag-iimbestiga, Sargento, kumusta po? Sa tingin po ba niyo, lumalabas po sa investigasyon niyo na posibleng hinalay po itong bangkay ng biktima? Sa ano po, ma'am, yung una po, ma'am, na pag-imbestiga ko doon, yung initial investigation ko po, tungkol po doon sa pagkanta ko po ng interview, sa nakadiscovery at doon po sa physical na anyo po ng biktima or yung pong bangkay, palaisipan po sa akin yung motibo po ng pangyayari. Sa katunayan nga po, agad po akong ugnayan po sa isa po sa mga anak ng biktima para po matanong kung may mga pinadala po ng mga valuable item po, katulad po ng mga singsing, kwintas. Ayun po naman po sa anak, wala naman pong pinadala. Mayroon pong pinadala, pero yun po yung mga religious book po at rosary. Opo, para po... Na-recover naman po yun doon sa Opo, area. tinanong niyo po yan, Sargento, para po matingnan kung pagnanakaw po yung motibo po nitong Opo, ma'am. suspect. Opo, ma'am. Kasi Opo. ang unang-una po, ma'am, na kung ano po yung motibo doon po sa krimen. Opo. So since wala pong mga ganong pong mga pinadala doon po sa bangkay, so nakita po ninyo yung sitwasyon na talagang nakabuka na po yung hita nitong bangkay at wala na po yung diaper, yung saplot. So pumapasok po ito sa posibleng ni-rape po itong bangkay ng biktima. Hindi naman po natin mamaalis ng ganyan anggulo. Kaya nga po, agad po akong nagsagawa po ng request para po sa aming Regional Forensic Unit 5 na magsagawa po ng genital examination dun po sa para po kung talagang mapatunayan po na talagang may ginahasa po ang bangkay, magpapile po tayo ng kaso. Gagamitin po natin, yun na po yung resulta po ng laboratory na ginawa po ng Regional Forensic Unit 5 po. Okay, so maghihintay na lang po tayo ng resulta niyan, Sargento. Ano po? So, Opo. ngayon po, Sargento, meron na po bang lead kung sino po yung maaring gumawa po nito? Dito po, ma'am, sa station namin, hindi naman po kami tumigil sa pag-review ng mga CCTV camera. Pati na nga po yung paghahanap po ng mga possible witness. Diyan po kay Kapitan po sa Barangay San Isidro, nakakuha po ako diyan ng CCTV footage na naka-install po dito sa labas ng sementeryo. Okay, so ibig sabihin, sa CCTV footage po na nakuha po ninyo, merong isang lalaking nakamotor ang pumasok po ng araw na yon at lumabas po ng madaling araw. Opo, So ma'am. ibig sabihin, yung time range po na naandun po siya sa sementeryo, posible po na meron po siyang ginawang kababalaghan sa loob po ng sementeryo. Siguro po, ma'am, hindi ko po masasabi, ma'am, kasi sa katunayan nga po, doon po sa loob ng cemetery, wala pong CCTV doon at wala rin po akong makalap na witness. Pero hindi na po natin matatanggal na isa po siya sa mga person of interest po tungkol po sa kasong pong ito. Okay po. So kung sakali po, Sargento, na ma-identify, mahuli ang suspect, ano po ba yung kasong pwedeng kaharapin po nito? Ang pwede po natin i-file na kaso is malicious mischief. Opo. Impossible crime of rape po kung halimbawa po maging positibo man po ang resulta ng sinagawang examination po ng Forensic Unit 5. Ang pangatlo po is violation of Chapter 21 of Sanitation Code of the Philippines. At hindi na po mawawala dyan yung civil case po for damages. Okay. So 3 kaso yung posibleng kaharapin po ng taong may gawa po nito. Opo, ma'am. Apo. Sir, sa mga ganitong gawain, alam po natin na hindi po ito gawain ng isang normal na tao at hindi po kayang gawin ng isang merong maayos na pag-iisip. So, ano po ba yung maaring legal na action dito kung mapatunayan po or lumabas po sa investigasyon ninyo na ang may gawa po pala nito ay pwedeng nasiraan ng ulo or hindi po normal or meron pong diferensya sa pag-iisip po? Sa Santo Domingo MPS, sa pangangasin po ng aming Chief of Police na si Police Captain Victor Boral, hindi na po yan nawawala, ma'am. Actually, yung pagkandak po namin ng conference, isa po yan diniscuss po ng aming hepe. At sa ganyan pong problema, hindi naman po kahadlangan po sa akin na bilang investigator na mag-file po ng kaso at isampa po yun sa piskalya. Ngayon po, pag nasa piskalya na po ang kaso, doon na lang po niya magdepensa po ng sarili niya. Opo. Kasi kung isang taong may diferensya sa pag-iisip, siguro
nakita po sa CCTV na pwedeng dalawang tao yung pumasok, isa yung nakamotor at isa yung nasisiraan ng bait. Ano po? Opo. Pero anyway po, Sargento, makikipag-ugnayan na rin po kami sa inyo pong tanggapan para po sa mga update at pagulong po ng kaso pong ito. Meanwhile po, Sargento, nakikinig po ngayon yung kapamilya, yung anak po nitong biktima. Ano po ba yung pwede nilang asahan sa inyo pong tanggapan? Sa kapamilya po ng biktima, asahan niyo po ang agaran action po ng aming himpilan na hindi naman po tumitigil ang aming personnel para po malutas ito. Ako nga po, actually hindi pa po ako nakakatulog masyado dahil nga po tinututukan ko nga po ito dahil yun po ang utos sa akin ng aking jefe. At sa proseso naman po, ma'am, nakikipag-ugnayan naman po ako sa kanila para po kung ano po yung mga information at latest update po ay palagi ko naman po silang ini-inform po, ma'am. Apo. With that po, Police Staff Sergeant Ian Francis Brizia, ang investigator na on case ng Santo Domingo Municipal Police Station. Maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Patuloy po yung sinasagawa pang investigasyon, pero malaking bagay po na meron pong nakuwang CCTV, CCTV footage po doon. Sa mga oras po na yon, tinitingnan po yung anggulo na kung posibleng yun po ang may kagagawan po sa pangyayaring ito. Opo. Apo. Ganito pong pangyayari po, nanay, ano po yung nararamdaman pa po ninyo na despite po na narinig po natin sa investigador na meron na po silang tinitingnan na anggulo or tao na may kagagawan po nito, handa na po ba kayo if in case na ma-identify po ito at makarap po ninyo? Handa po kami. At haharapin po niya kung ano man po yung ipapataw sa kanya. Kasi hindi po talaga kami papayag na ganun-ganun lang. Dahil sa binaboy po nila nanay ko, itsura pong yun. Wala po silang awa. Kayong magkasanay. Opo. Opo. At syempre, nanay, aalalayan po namin kayo, ang buong pong team ng aming programa at ang Ako Bicol ito pong Ako Bicol Tabang Ora mismo sa paghanap po ng hustisya. Ano po, nay? Dahil hindi po ito tama na patay na yung tao, ay ginagawa pa po ito at syempre, pangbabastos po ito sa bangkay ng yumao na. Opo, napakasakit po sa party po namin magkakapatid yun. Apo. Maraming salamat po, nay. At sa muli po, kami po ay nakikiramay po sa inyo. Maraming salamat din po sa